Dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa Middle East, patuloy pa rin ang pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ngayong araw, epektibo na ang panibagong taas presyo sa langis. Sa pag-iikot ng news team sa ilang gasolinahan sa Naga City at ilang lugar sa Camarines Sur, umaabot ng 90 pesos per liter ang gasolina, 80 pesos per liter ang kerosene, habang ang diesel naman umaabot sa higit 100 pesos per liter. Biro ng mga tsoper, another day, another increase umano sa langis dahil staggered o utay-utay ang aumento ng mga oil company, bagay na nagpapabutas umano sa bulsa ng mga motorista, katulad ng jeepney driver na si Ricky. Sa araw-araw na pamamasada, kakarampot na lang ang naiuwi niya sa kanyang pamilya. Halos tayo nagasuffer mga jeepney driver dahil sa taas ng krudo. Halos kakaunti na lang ang naiuwi namin sa pamilya kasi mabigat po para sa mga driver na nakiki-boundary. Mabigat talaga. Si Tatay Melchor naman na araw-araw ginagamit ang kanyang sasakyan ay problemado na kung paano niya pagtitipidin ang gasolina. Lalo na ngayon may banta pa rin ang pagtaas sa mga produktong petrolyo. Pero apektado din kami. Malaking epekto rin sa Talagang makaka-apekto yan. Hindi lang sa akin, siguro sa lahat halos Kasi pag tumaas ang gasolina, tumataas din ang mga bilihin, mga pagkain. So, malaking impact nito. Samantala, muli namang pumayag ang mga oil company ng staggered na pagpapatupad ng taas presyo ngayong linggo. Sa panibagong mega oil price hike ngayong linggo, 12.90 pesos hanggang 16.60 pesos ang magiging dagdag sa gasolina, 20.40 pesos naman to 23.90 pesos sa diesel at 6.90 pesos hanggang 8.90 pesos naman sa kerosene. Hindi pa masabi ng Energy Department kung may panibagong taas presyo ng langis sa susunod na linggo. Nick De La Cruz, CSN.